lagi ako nakakaranas ng gano'n na yung babae, kailangan na naming mag-split ng babae dahil wala na kami sa isang page eh. Yun, kaya nakakaranas ako ng mga gano'n. Normal lang sa amin yung tol, maaalisan ng babae. Yeah. Ladies and gentlemen. Hindi ka makapiright yan? Hindi, si Koy Busalla yung naghatid natin yung manager. So, okay. So yun yung nangyari, bro. Sayang di nila naririnig yung music. Tayo lang tatlo nagkakaintindihan ngayon. Yun yung nangyari sa sa bagong trending na topic sa Two Joints na Family. Yung Gets. yung pag-alis ni yung isa sa mga ang dami yung umaalis sa buhay mo. Yeah. Pero yung latest si Samsara. Yes. Di ba? Yun yung nangyari. Kung naka-loudspeaker lang no? Di ba? Hindi ko maseryoso dahil sa music mo eh. Hindi ka makapiright yan, bala ka. Large. Anyway. Yun. Yun. Balik mo sa question na yun. Kahit sandali